Gastos din Wala, ako. grabe, 2,000. Parang 2,000 na mahala, pero nalaos naman ganyan ang isa. Uy, lo. Ito na, 4,500. Simba. Mahal simba ko, bahala na ka ng buwak natin. Ano ko yun, lagi ka doon ng buwak ka kay Cactus. ang cactus na look ko, ano ha? Corona. Pero na may Virus. na, di ba? Lo, ang daghan na lagi sa sakdanan lo. Parang init na. Init bitaw. Asa taron lo? Manood ko sa ball, pero pag ko nagasunod, balik ng bolon doon. Manso kay nagpasyudad. Nagpasyudad Miss Lolo mga ka-John Jones. Nga, nadasa ko ay. Tada sa kahig. Ako magdahom nga, sa akong pagdahom na ani-ani. Sawa, gidahom. Sawa dam ha. Are tadari lo, masuot tadari lo. Masuway lagi suot. Molo. Mol-mol ba to? Isda sa bato. Isda sa bato. Dara-dari lo. Oh yes. Pwede na lo. Ano ka ng buwak lo? Ayan na ba ito, no? Tanawag please sa buwak mo. Ang gastos din Wala, ako. grabe, 2,000. Parang 2,000 na mahala, pero nalaos naman ganyan ang isa. Uy lo. Ala, kaya wala ito. Ito na, 4,500. Simba. Simba ko, bahala na ka ng buwak natin. Uy wala. Ano ko yun, lagi ka doon ng buwak ka kay Cactus. ang cactus naglukdo ko, ano ha? Corona. Pero na may Virus. na, di ba? Ano, inaabot na dating lugar na nagka-cute ba na, basik isod, des mo sa undong ha? Ayok naman diha mapiso mo, una yung kong lakaw ni mo, animala ni bataan eh. Uy nakakita lo. Uy, ginuwa ko muna kong kilala mo. Tag 400 grabe. Ano? Kaya, ganyan ba bato-bato? 130. Uy 250. Sus, ginuwa ko. Zebra. Pastilan. Ano eh? Dia padudundong dah. Uy dara. 4-5. 3,500. 3-5. Dah. Dara. Yung mga buah kan dia pastilan. Kaya gipintalan na. Katong di, bini mo no, katong di pa uso ang buwak sa una. Sus, may bawal ipangilo na dos mga tao. Tanawa, pilay presyo. Lipo ka presyo. 15K. Dah, Sira bagsak. 15,000. Ano? Mahal yung 1,000 tao ingani. Ano, Na ingani lo. na puminga na. Oh, Zebrina na yun no. Apa yung orchids? Bumbi. Bumbil na eh, pastilan. Isa pa. Oh, wow. Hindi na mahal, ano? Dara. Grabe makalipo ang presyo. Naman yun ang effect na. Oo, Ano na. yun, Jo? Ngayon nga na mo ah. 200. Ayun, bato-bato. Wala, 900 na ko. Aka to pa nga na, dako naman to kado. 2,000 na dapat to. Basin utog na yun. Ano? Hala, grabe oh. Pagino ko, ano na doon kung panahon naman na dumugbuwak. Pastilan. Masalin pa ba ng buwak noon? Kaya masalin pa buwak ka sa bugas. Social distancing ko doon. Pala doon na oh. Wala, 18,500. Pero mahal na. Pastilan. Allocated Alcosya. Ginoo ko, di naman nakakaubugasan eh. Pagkamahal na.
Ako ko din. Dada. Milyon na po. Diyos, ginoo ko. Ang gawin, pagkanindot. Napunta aning mga mga anak ko, no? mga duwaan. mga ano, mga chika-bibs ko din diyan, mga tintal din mga babae. Matintal. Uy, hello, yan ang sports car yung red. Atay mo yun. Red, pinalo. Ha? Red. Red yung piola. Pilang mo yuta. Ginawa ko. Mahadlok, magkumahagbong kundo ka. A few moments later. Lo, mo. Tama to sa taglaing tindahan. Uy, taglaing tindahan nun doon. Tungkol sa dagang napilian na to, wadon sa'yo na da. Pastilan. Mahal man, lo. Ano mahal naman. Katong ilang flashlight kadak ko. Pero mas nindot man ang mahal ko kay mulunglas ang inyong relationship. Wow. Sana all. Ay, ginoo ko. Maramanig ka. Gasing na. Ginoo ko. Maliksan na niyo dong. Lera ko, lera. Ginoo ko gasik po yan ko. Gagawagtan ka itong giparkingan. Pastilan. Uy, ginoo ko, wala ka na may alarm niya, patay, doon ka magtagbaw, doon ka tago-tago sa ilam ligid. Doon di ano ta kay, mangulit na ta. Mangita taglaing kuhan. Ginoo ko, kasi ako maaplikay. Validate pa. Wapo na to bang tudo. Ano asa magpila ka to validation? Lagi. Many hours later. Kalat talimpungan ka aja. Gipa. Alate agi mong buwak te gikawat te. Wala ka musugot kang madi. Yaya dam. Dai ka matag buwak ya. Ya. Pariha laman mo. Duha man duha. Mga kawatag buwak. Na. Duha man. Aman. Imo na. Hindi ka mariha lagi. Imo na. Mga kawatag buwak. I-confirm pa ni report or confirmation. Kasi jaga dodo ko na kalilili. Di ka man sa daning sa pod. Dodo sa lito naman kasi. Lagi ni. La. Ipangtago na kay nakawatag buwak. Dia. Oh, dapat mo. Dari na na galingkod o gabutangan na. Nisa mo na pagbutang. Kamara. Kari na ko nagante. Oo, kari na kayo. Asa puti? Hindi puti. Pareha. Ala ante, gikawat ay mo buwak. Dia. Kamu na maghari nga pagkumangkon raman mo. Mao, kate, gawin natin. Sa mauna lang, sa mauna. Asi ate Bansi nga dito. Asa ka tayo manginalo ko sa buwak. Asa kita na rin. Nga na ko sa dara. Sa man ay matuman, igsoon o pagumangkod. Ala, bawi eh. Bawi eh. Ano, ibawi ang kay sa nauro ni Natal. Lara pa kag-ihi. Ikaw na pa sa atin. Kais ano, kay kaning ang ay makapatay og kuan, buwak. Ay, ihi sa mga ulay. Kakadlaw na to ko sa buwak kay patay. Ulay, dahil ka. Kaya namatay man. Haba mas ulay, wak pa man lagi. Mahal ra ba na? Sa kalibo na balik sa dito sa merkado. A few moments later.
John Johns. Yes, unang-una. Mega shout out kay Ma'am Emilia Llamazares. Oh yes, thank you so much. Ma'am Emilia Llamazares. Wow, galing naman ng tatlong pogi na to. Clap, clap, clap. Idol John John TV. Request ko, duet mo ni Lolo Kikoy. At ang anak ko, Idol ha. Duet ha. So, dyan, puhon-puhon. Mag-practice sa mi. Huwag masugot bas Lolo Kicks. Okay, thank you so much, Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out, mega shout out kay Teacher Sabina. Oh yes. Daghang salamat, Teacher Sabina, Auntie Benben. Thank you so much. Sana all ako mga sakop sa una gwapo liwat sa agaw vlogger nindot pa jud tingog. Oh, bulada tits. Thank you so much, Ate Benben. And please visit the YouTube channel of Teacher Sabina. Kaya naanay mga content ni nga mga pang-online sa grade 3 o grade 4. Online class. Magamit sa online class. Online nga koan sa grade 3 o grade 4. Okay, thank you so much, Teacher Sabina. Another shout out. Mega shout out kay Plant Tribe Divas. Okay, thank you so much, Plant Tribe Divas, for always watching our video. And mega shout out kay Ma'am Ana Limolar from Kuwait. Oh yes, Ma'am Ana Limolar, nga fans ka dyan ni Lolo Kicks. Okay, regards si Lolo Kicks, Ma'am Ana Limolar. Another shout out, mega shout out kay Juiceback Moto Vlog. Okay, daghang salamat, Juiceback Moto Vlog. Please visit also the YouTube channel of Juiceback Moto Vlog. And mega shout out kay Verne Geronimo and Gijan Geronimo nga naa sa Sarangani Province. Thank you so much for always watching and support. Vernie Balela Geronimo o Gijan Balela Geronimo nga taga Sarangani Province. Another shout out, mega shout out kay Ma'am Deng Nerosa. Mega shout out kay Ma'am Deng Nerosa nga naggamit sa account sa isang financing nga si Beethoven Gotev. Okay, thank you so much, Ma'am Deng Nerosa. Another shout out, mega shout out kay Clara Climaco. Okay, daghang salamat, Ma'am Clara Climaco. Another shout out, mega shout out kay Vaxo Art. Oh yes, thank you so much, Vaxo Art. And mega shout out kay Mercy PWD Gawaing Bahay. Okay, thank you so much na Mercy PWD Gawaing Bahay. And nasuklian ko na yo, nabisita ko na rin yung bahay mo, kinwalayan ko na rin. Okay, thank you so much, Ma'am Mercy PWD Gawaing Bahay. And of course, mega shout out kay Lia Dismas. Okay, nga marag taga Sevilla ni si Ma'am Lia Dismas. Okay, daghang salamat, Ma'am Lia Dismas. Another shout out, mega shout out kay Robisi Magala YouTube channel. Okay, please visit the YouTube channel of Robisi Magala. And of course, mega shout out sa YouTube channel ni YouTube channel ni Jeff Amora Vlog. Okay, kang Lolo Kikoy na nga channel, Jeff Amora Vlog. Okay, please visit the YouTube channel of Jeff Amora Vlog, Lolo Kikoy. And of course, mega shout out kay Mama Willie Garcia nga naa sa Manila og si An Galopa, An Garcia Gulapa. And Let Garcia Marcovio. Okay, daghang salamat ninyo for always watching. And also, mega shout out sa mga tindero din sa Alicia Public Market. Sa nga na taga Pikas tindahan nga si Analisa Salo. And si wako kailas ubang mga ngan. And of course, kay Need Star Caber hinautan nga nasa Elena Ito Store og si Suzina Carias and si Elvis hinautan. And sa tanang mga hinautan family, thank you so much ninyo for always watching our video. And of course, mega shout out kay Nina Olivar YouTube channel. Oh yes,
kay Angel Men YouTube channel, kay Nigel Boholano YouTube channel, kay Michael Versano YouTube channel, kay Melvin TV YouTube channel, kay Mel and Mel Gaming channel. Okay, thank you so much, Sinjo. And kay Mel Axe TV YouTube channel, kay Ryan Bilamoste YouTube channel. Okay, thank you so much. And of course, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV, and click the notification bell and i-click ang all para updated mo kanunay sa atong mga video nga ato ipaang-upload. And please, also, kanang tanawa po daga itong mga pahinomdom. Izawat po, puhon-puhon. Okay? And maingay na lang ko mga ka-Junjuns. Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta o pagtanaw sa itong mga video. May God bless us always. Bye-bye mga ka-Junjuns. And thank you.